Mga boss, meron na naman tayong isda, oh. Bangus, saka bisugo. Dumaan ngayon. Sariwang sariwa pa dito. May dumaan na nagtinda. Nalinisan ko na nga pati yung bangus saka yung bisugo. At lulutuin natin, mga boss. Sarap na naman ang ulam natin. Itong bisugo, luto sa toyo. Ito na bangus naman siguro sabaw. Talbos ng kamuti. Mga boss, painit na tayo ng mantika. Mainit na yan. Sasalang natin yung muna ilalagay natin, mga boss. Sunod naman nagsalak ko. Matiraso yung natin sa tubo. Mga boss, baliktad na natin. Tatlo. Mga boss, ayan na. Prito na natin yung ating bisugo. At lulutuin natin ito sa toyo. Bawasan ng isa, boss. Kinain na ni CJ yung pinito ng isa. Hindi na nakaantay. At lulutuin natin to sa toyo, mga boss. Tapos susunod magsasabaw tayo ng bangus. Merong talbos ng kamote saka talbos ng gabi. Yung ulo sa katawan yung sasabawan ko. Yung buntot ng bangus piprituhin ko rin. Paano? Update na lang at susunod-sunurin ko na to. Boss, lalagay tayo ng mantika ulit. Pinalitan na natin ng ng mantika yung ginamit sa pamprito bago naman yan. At magigisa tayo, mga boss. Susunod natin luya. Luya yan, mga boss, dahil medyo matagal na luto. Kaya sa bawang. Boss, sunod natin yung bawang. Tapos yung isda. Mga boss, sunod natin yung isda natin. Lalagay tayo ng konting tubig. Sunod natin yung tubig. Ilang. Mga boss, tapos konting toyo. Okay na yan. Yung mga Chinese style na luto, mga boss. Bisugo. Luto sa toyo. Hayaan lang natin siya kumulo. Na lang. Pinaliktad ko na yung ating bisugo. Ayan nyo naman, kulay pa lang, mga boss. Solve. Pakasarap na naman ang ulam natin. Ito yung mga lutong probinsya. Simple pero yummy, mga boss. Kumakapit na nito ang lasa. Kanina pa kumukulo. Kumakapit na sa isda. Yung luya. Sarap na naman ang luto natin. Subukan nyo kayong ganito na luto, mga boss. Masarap. Luto sa toyo na bisugo. Sarap. Sigurado mapapa-extra rice ka. Yung simpleng prinito. Nalagyan ng at twist. Hainin na natin, mga boss. Maganda yung may sabaw-sabaw konti. Yung konti lang, hindi naman marami. At luto na siya. Napakabango, mga boss. Susunod na natin yung sinabawan na bangus. Kaloto nito.
Mga boss, luto na yung ating bisugo na luto sa toyo. O paano? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya naman sa araw na ito. Hindi mo kami pinababayaan. In Jesus name. Maraming salamat po. Kaya sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. Paano mga boss? Kain na. At magluluto pa pala tayo ng sinabawan na bangus. Mga boss, sinalang ko na yung sasabaw natin na bangus. Konting talbos kamote, talbos ng gabi, may konting okra, sibuyas, kamatis. Yun lang. Simpleng luto. Kabuhay probinsya. Hindi natin nahaluin yan baka kumate yung gabi. Ito yung gabi na sariwa. Hindi ko na pinilipit. Ito yung mga gamot sa mga palahubog, sabi sa Bisaya. Mga palainom. Mga pangtanggal hangover ba mga boss. Buti na lang di na ako uminom kasi liquor ban dito sa amin. Paano? Tip na lang at papakuluan natin to at lulutuin natin. Mga boss, kumukulo na. Susunod natin yung bangus. Hayaan lang natin yan na kumulo pa hanggang sa maluto. Mamaya na natin titimplahan. Boss, maglalagay tayo ng konting asin. Yan. Yun na, asin. Mamaya susunod na natin yung kalamansi niyan pag maluto. Naluto na. Mga boss, luto na yan. Na ating sinabawang bangus o kaya tinatawag na kosido. Maglalagay na ako boss ng kalamansi. Yan. Yan, magpapalasa dyan. Paano mga boss? Hainin ko na. Mga boss, luto na yung ating sinabawan na bangus. O tawag dito sa amin, kusido na bangus. May talbos ng kamote, okra, talbos ng gabi. Paano mga boss? Kain na. Kaya salamat po Lord. Dalawa to, saka yung bisugo kanina mga boss. Paano? Salamat. Nood na lang. Ayun, sarap ng mata na naman ng bangus. Katawan. Yung buntot, prinito ko. Higop na tayo mga boss.